Hello, good afternoon. Nag-low tide na. Magsisimula na tayong mag-kut-kut ng tahong. Doon sa may mga bato-bato. Ayan, lumabas na yung mga bato. Kanina wala pa yung mga yan eh. Pero ngayon medyo late yung pag-low tide niya kasi alas 2 na. Hindi pa siya nag-low tide. Oh, ayan oh. Supposed to be maraming lalabas na mga bato dyan na kinakapitan ng mga tahong. Tapos dito, sa mga bubuhangin, marami din mga clams. So, ayun na yung mga kasama namin, nag-ano na sila. Tumutuhan na sila. Actually, meron na kaming nakuha dito sa bag na to. Kanakay man, noonggay sa'y kanibusanan. San lamindwa ay uyak na paayan. Tansinda mo kamantetewa, san un ka ing paila. Ngum ay apaw kay man wad kabaw bagbagayan. Kanak abe nutet uwasan maikadwa. Bedoy indawat ko aming san kindaw mo. Magkakapit kapay ensaken ngamsan pulsak mau di kau tem patisan susin dilugan kuyan intagtag mo. Anusa peti makai ay baru sun apulo man manumat dan di babai ay limpyo uman luluko. Uray pa'y kamanisay na padasan. Bakeng amin ay babaiyan maagyatan. Tanwa dapat iman san udum numan layadayan tetewa. Anyang ay kay manok kanamun ka surrender ka. Anusak eti makay ay baru sun apulo man malumet dan di babai ay limpyo o manluloko. Anusak eti makay ay baru sun apulo man manumet dan di babai ay limpyo o manluloko. Bagong Anusa peti makay ay baru toast na ba to? Kasi kaukalis na si Winter. man manumat dan di babai ay limpyo May o mga tahong manluloko. na siya. Ayan. Taho. Kanakay man noonggay sa'y Ayun, kanibusanan. malaki-laki. Pwede na. San lamindwa ay uyak
kabaayan. Laki yun. Tansin na mo ka man tatawa, sanod ka ipaila. Ngum ay apaw kay man wag kabaw bagbagayan. Kanak abot no tatawa sa maikadwa. Kadoy indawat ko aming sankindaw ko. Ayan ang mga nakuha namin. Masyadong Pagkakapit kapay maliliit. ang sakay. Hindi pa siya malalaki pero ito yung masarap daw ang sabaw kasi kumbaga hindi siya matanda. Dilugan ko yan itatag. Ayan. Woo! Galit na galit pa yung alon. Ano sa Okay. at di makay ay bang Marami din kaming nakuha. Ito. Ayan ang gamit namin. Ganun no? dan di babae ay Anong tawag pang sukil sa Ilocano? manluluko. Ng uray pa'y kamanisay na padasan. Bakang amin ay babaian maagyatan. Tanwa dapat iman san udong numan layadayan tutuwa. Anyang ay kay manong karambang na surrender ka. Ano sa tatima kay ay baro sumapuno. Man manubat dan di babae ay limpyo. Sariwang-sariwa. O manluloko. Kulo na. Pupuka na yan. Dami sa dagat. Pugasan. Tapos kung ano lang. Yum. Let's eat na. Ang anusak at di makay ay baro sun apulo. Man manumat dan di babae ay limpyo o manluloko. An anusa at di makay ay baro sun apulo. Man manumat dan di babae ay limpyo.